Ang galing naman ng sweetheart ko. Galing si Kuya. Kaya mo naman. Kaya mo po siya. Hindi mo naman kepo. Iniwan, ano? Ha? Yan, si Kuya Jaime for 29 days namin dito sa therapy. So, siya mag-isa. Kaya nyo nang upo mag-isa. Yan. Okay? 9? Are you ready? If you're ready, let's go. Let's move the conga. 1, 2, 3, 4, push! Very good. Okay. Proper posture. Okay. Guys, ito yung part 2 kanina, naputol. So, kailangan po namin itong aming 20. Yung ganyan po tayo. Buot yung kanina. So, 9 na lang. 8 na lang. Ang aming gagawin ni Kuya sa kanyang program po tayo. Are you okay, sir? I'm okay. Anong pakiramdam mo? Goods? Good. Okay, good. Hindi ka nangangalay? Hindi nahihilo? Okay, very good. Ito na nga ito. Okay, goods pa, no? Tibay, no? So, huwag lang upo, ha? Kung kaya, ha? Yan. O, dadang upo. Dandan. Control. Very good. Yan. Hindi yung konti. Ilalex yun. Saturday is 13. 13 mo? Bati niyo ba? Hindi po. Si James. O, 8. Ha? 8. Ready? Position. Start. 1, 2, 3. Push! Yan. Ispatan ka sa susunod. Kung mag-isita tayo dyan, ha? So, gaya nyo guys, ispatan ko pa siya susunod. Ang target ko, isa mag-isa mo makakatayo, makakaupo. That is my next target kay Kuya. Okay ba, no? Dapat na susunod, ikaw na lang mag-isa, ha? So, kailangan mo nang ispatan ka pa. Yan. So, last 8. Last 7 ko yan, ha? We have 7 down to go. 7. 7 na lang, bibilangan niya ni teacher. Lucky number. Oo, wala ka nabili ko. What's your favorite food? Ano ba yung ulam mo? Munggo? Munggo na pala Sabi favorite niya, food. lechon. Lechon? Paktay din ang sabi sa'yo. Paktay, stroke. Hindi na makalakad pag lechon. Munggo daw eh. Mortal sin po ang ating lechon. Doray mo yung kuya, no? Pero request niya yung ulam kanina. Nag-request siya ng Ang gulay ng paborito ng kipin, laga. nilaga. Ang gulay, no? Saan ba gulay na sa laga? Sa bola, no? Kasi beef. Sabaw sa kagulay lang namin. Sa bola, ganyan. But sabi sa YouTube, para daw lumakas ang tuhod, kailangan uminom ng yung pinagpakuluan ng mga buto-buto. Sa umaga. Depende po kung may uric acid ka. Kung wala po, okay lang. Kung meron po, hindi pwede. Nakalit? Buto-buto, sabi nga nun. Para daw, Sa mga wala uric, sa may uric ka, depende. Ano kaya, no? Mga tao. Ito na lang, guys. Lucky 7. Yan. Sila siguro na. Galing. Diba? Start tayo ng counting ng 7 na. Ready? Okay, we're ready. Let's move. Okay. The next leg preparation. Ready? 1, 2, 3. Push! Muna ka kuya. Push. Yeah. Galing. Oh. Ha? Tibay ng malakang practice. Ito po ay practice po. Ito po ay pagsasali po sa kanyang balakang. Ayan. Pagpapatibay po ito ng kanyang balakang tungo sa matagalang pagtatayo. Yan po ang purpose nito. Sa matagalang pagtatayo. Ayan. Hindi po magic na tatayo ka agad. No kaya, no? Kaya practice. Yan. Makes perfect pagka talaga may practice. No kaya, no? Para maiwasan po yung mga possible injuries. Yan, yung mga dislocation, yung biglang manghihina yung tuhod niya. Ito po, pinapatibay po natin yung tuhod niya. Ayun ba lang. O, 6 na lang kuya, ha? Ito po na.
Isa lang. Dandaan mo po, dandaan. Pigil. Yan, control. Very good. Kung nakokontrol mo na yung pagpo mo, tayo mo na, ha? 6 na lang. Yan, exhale. Ayun na, ayun na, parang na. Very good. Yan, yan, para tayo nasa shoulder tayo. Hindi ka napapagod. Ah, Galing nga. mapapagod ako. Mamaya tulog mo na. Mamaya ito, ha? Tutulog mo, nanood kami ng video natin, tutulog mo. Okay, anin mo lang kuya. Are you ready? Inantok na yan. Hindi, wala, matapos namin ito ano. Okay, 1, 2, 3, whoop! Up! Very good. Perfect na, siya mismo. Maangat, stop na. Sige mo na lang kuya ha. Last 5. Guys, last 5 na lang po itong aming gagawin tayo sa kanya. Yan. Ugiyo ko. Five. Ayun, Diyos ito, malang yan. Uy! Hoy! Hindi ko yari at Helen, no? Oh, ayan. Mga talaga ng stock yan. Ganyan talaga yan. Yan. Yung kanyang mga lego, di ba? Nakakalimutan ko na, oh. Isa taas. Tandaan. Baba. Baba. Oh, iikot niya na. Yung ulo, oh. Ang galing. Diba? Day 20 na yun. Inhale, exhale. Tandaan, control. Oh, 4 na lang. Ay, kaya pa. Kaya pa ba? Tanong, kaya pa? Kaya. Are you okay? If you're okay, let's move it. Sabi nga sa soldier, let's move it. I'm okay. O, yun na next ko kuya. Kaya natin yan. Inhale, exhale. Iba na yan. Okay, ready? 1, 2, 3. Push! Galing ni kuya, pag-push yun. Alam mo? Oh, hindi mo na sa mga kick. Oh. 3 more to go. Oh, 3 points! Sabi nga. Ha? Hi, may 3 points! Oh. Pakiramdam mo kuya? Manyaman. Masarap. Magang ano. Sabihin na na-improve ka na pag magang pakiramdam mo. Kaya mo na saging ha? Diba? Saba. Tapos gatas ano? Nagsaging siya sa Saba gatas tapos nilagang itlog no? Yun. Kailangan mo. Ibig ng pare. Yung tuloy kuya. Calcium. Yes. Calcium, potassium. Yung kailangan mo. Oh. At kaya may itlog. Protein naman yung kuya. Yan. Kaya kailangan mo nakasabi sa protein, calcium, potassium. Sige ba na? Danan na, control. Yan! Oo, bagsak, patay. Patay, ha? Patay ang butike. Last 3 tayo, teacher, last 3. Yan. Anong po? Antong na to eh. Naghihikap na. Detail na eh. Matagal-tagal yung aming warm-up exercise na ginawa sa kanya. Pangila na yan. Tatlo. Oo, 3. Pag 70 na po yan. Plus yung kanila bang ginawa namin kanina. Siguro, alam mo, mga 30 na kayo, no? 30, no? Oo. 30. Plus ngayon na 70, no? 70 na. O, 3 na lang. Ha? Are you ready, sir? Okay, if you're ready, let's move. Let's prepare. Okay, the count of 1, 2, 3. Move. 1, 2, 3. Move! Push! Very good. Okay, very good. Last 2. Galaw-galaw mo na, bewang. Galaw-galaw. Yan! Magaling ka na, ha? That means, yung hangganan, nandiyan na. Ito na yung mga ano. Yung manggagamot kanina. Ay, yung ginamot din pala kanina. Magic. Grabe, no? Walang ganyan, walang warm-up yun. Dire-diretso. Diretso, parang nag-magic si, ano? Nagtakay mga anak niya, eh. Ha? Pati yung ha? Bitawang ko to, eh. Lumakas eh. Sabi ko, lumakas ng paano ito ah. Magic. Oo, ito sila may magic. Oh. Saka siya mismo, nakikita mo, Last 1. kumikilos siya, sarili niya. Ha? Dalawa. Ano lang niya, talino to. Di ba dinaya ito? Hindi pwedeng sure ka na siguro yan. Sabi sa akin, makulak sa akin. Hindi ko alam yung sinasabi ko, mali daw. Patay ka, kuya. Alam niya yung numbering. Okay, no? Matalino sa numbering si kuya. Hindi yan pwedeng lokohin. Pwedeng nakuhin sa numbering ito. Talino to. So yan guys, lumalambot ito yung spasms ka ng neck. Kaya nakakagalaw-galaw si kuya.
2 more to go. Okay? Are you ready, sir? Are you ready? I'm ready. Ready. Yeah, if you're ready, let's move. So, count of 2, sir. Position. Okay, timing, sir, ha? 1, 2, 3. Hey! Wow, galing na yung kuya. Basic. Ano ba yun? Spot lang ako, kuya. Ginano ko lang ng konti. Ano? Ha? Yan, guys. Nahinig na ng konti. Okay lang po yan. Oo. Yan yung pinaka ano niya. Ang gana ng lakas niya. Mayroon talaga ang gana ng lakas ng tao. Yun po si stock sa inyo. So, 19 na last one tayo, kuya. So, guys, we have last one. Then, to end of our program po tayo. And thanks to God dahil wala pong nangyaring injury ngayon si kuya sa kanyang 20 challenge ko po tayo. Ayan. Kasama namin si Ate Ellen. Ito, tagabi lang namin dito. Na-inspired si kuya. Karat ng asawa eh. Are you inspired? Simple, inspired dyan. Ito ba naman ang karat ng asawa? Hindi ka ma-inspired. O, huwag hindi mo sa kaliwa, sa kanan ha. Diretso limon. Oh, last one. Are you ready for the last one? Nililis na muna. So, ito po yung aming last one. Finishing our po tayo program for this day of September 10. Ayan. For our 29 session days. Yung 29 session, lumakas ka na. How much more? So, next year. Ha? So, ang aking target po yan, ikaw mag-isa. Gusto ko susunod. I-motivate natin yung ikaw mag-isa. Makakaupo lang tayo. Okay? So, kaya nga natin papalakasin ito. So, bukas, possible maka-30 ka, ha? Kaya ba? Kaya to, kaya. Kung nabupuyot, ha? Oh, ready for our last po tayo standing. Yan. Ito po yung aming challenge. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ready, 1, 2, 3. Whoosh! Ay, magic, oh. Oh. Uy, magic, oh. Uy. Yan. Nanginginig yung legs mo. Nanginginig yung kanyang dalawa. Opo, nanginig po talaga yan. Kasi po yung pinaka-ano niya. Ha? Oh. Energy. Ha? Bumitaw. Oh. Energy Ha? siya. Saan kayo? Bumitaw. Hawakan ng ulo ni Helen. Ay, ano ulo? Hinawakan po muna ng asawa ko eh. Thanks God. Oh. Ano naman ha? Diba kuya? So ikaw mismo kuya, nag-adjust ka, di ba? Yun yung isasabi ko sa'yo. Mismo sa sarili mo nag-adjust ka. That's good. Yun. So guys, na-adjust ko ni kuya yung kanyang sarili. So nakakontrol na ng mind niya. Ang tawag dyan, mind control body. Kasi nga, wala nang control yung body mo kasi nagkaroon ng problema. So ngayon nakakontrol mo kuya, ha? So we practice your body para makontrol niya. Yan Dylan is in another call. Okay, na po. Aming tapos ng aming upo tayo program. Ayan, guys. Ayan, guys. So, tapos na po yung aming upo tayo program. Hanggang sa muli po, ito po yung aming end for activities na accomplish po natin sa kanyang upo tayo. Almost siguro naka-30 rin kami ni Kuya. Ayan. So, yung kanyang may hawak siya mag-isa. Inispatan ko lang siya. So, naramdaman ko yung lumakas na at nagka-power na yung kanyang lower back at saka yung lower limb. Ayan. Thanks be to God. Ayan. Sana magtuloy-tuloy po ito. So hanggang sa muli po, ito po si Motor naman Kevin 2. Ito po yung ating updated therapy for his 29 days therapy. Yung kanyang lower back, nakakaupo na po siya ng mag-isa. Ayan. So guys, maraming salamat po. And please, subscribe, like, and share my YouTube channel, Modernong Monkey 2 po. Ayan. Travel Stroke Therapy for Speedy Recovery Program. Ayan. God bless guys.